Good day mga ka-electrician. This is Engineer Simeon Valenzuela and welcome back to my channel. Ang topic po natin ngayon sa video na ito ay tungkol sa Addressable Fire Alarm System o tinatawag ding Intelligent Fire Alarm System. Ano po ang ibig sabihin ng Intelligent Fire Alarm System? Kung ikukumpara po natin sa conventional fire alarm system. Ang conventional fire alarm system ay may capability to pinpoint the zone where the alarm originated, whereas the intelligent fire alarm system, it has the capability to pinpoint the exact location of the origination where the alarm originates. It is done by means of by means of setting an address in the addressable device. Ito ang tinatawag na rotary switches. Ito yung ginagamit sa pagsiset ng address sa mga fire alarm devices. For example, dito sa second floor ng building, merong generator room, power center, at saka volt room para sa transformer. So, nag-assign na address dito sa mga heat detector. Addressable heat detector ang ginamit dito just sa genset room, power center, at saka sa volt room. Ang address ay 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. So, for example, nagkaroon ng heat detection, may sunog dito sa power center. Sa lugar na ito, ang nakadetect ay itong addressable heat detector na may address na 22. Ito po ay makikita sa digital display dito sa Intelligent Fire Alarm Control Panel. Lalabas po dyan sa digital display kung anong address. Kung ang nag-alarm ay sa power center, lalabas po dyan kung anong address. Kaya ito po ang kagandahan ng Intelligent Fire Alarm System. Mas accurate po. Ayan, ano yung sabihin ng 3 loops na Intelligent Fire Alarm Control Panel? Ang ibig sabihin po niyan, the control panel has the capability to monitor 3 loops. Ang capacity po ng isang loop, it can monitor 159 address. Kaya kung 3 loops itong capacity ng fire alarm control panel, it can monitor 159 times 3 addresses or 477 address. Ano po ang ibig sabihin ng signal line circuit?
Ang ibig sabihin po ng signal line circuit o tinatawag na SLC. Ito po ay line of communication between the addressable fire alarm control panel and the addressable modules or addressable devices. Ito yung signal line circuit. Loop number 2. Ito po ay dito sa typical floor, sa 8th floor. Ito pong mga zone module. Ito po yung mga tinatawag na addressable module, field zone module. Ito pong wire na nagko-connect dito, connected between zone modules. Ito po ang tinatawag na signal line circuit or SLC. Ang ginagamit po rito ay twisted TF wire, 1.25 square millimeter TF wire. Ang TF wire po ay fixture wire, twisted wire po ito. Dito po ang ginamit na sistema sa building na ito. Hindi lahat ay addressable ang mga devices. Ang tawag po dito ay semi-addressable. From ground floor to 7th floor, ang ginamit po doon ay addressable devices. Pero dito sa mga typical floors, 8th floor hanggang 41st floor, ang mga ginamit na devices ay conventional heat detector, conventional smoke detector. Para magamit po ang mga conventional devices, para magamit sa addressable system na fire alarm, kailangan gumamit ng mga module. At dito po, zone module ang ginamit. FCM1 module, field zone module. Hindi po pwedeng gamitin itong conventional na devices kung walang zone module. Ang purpose po nitong module, ito po ay interface. Ito ang tagapamagitan. Halimbawa, nakadetect ng smoke dito sa mga residential units, i-communicate nito papunta sa zone module. At pagdating dito sa zone module, it will communicate to the control panel. Galing sa zone module, magkakaroon ng komunikasyon between zone module and the intelligent fire alarm control panel. I-report niya na nakadetect ng smoke kung saang address. Lalabas dito sa digital display. Mahal po kasi ang mga addressable devices, fire alarm devices. Kaya ang ginagamit sa mga typical floors, sa mga condominium, ang ginagamit ay conventional
ng mga devices at magamit ng sound module para hindi masyadong malaki ang expenses o budget sa pagpapatayo ng condominium. Ay dito po naman sa ground floor, ito po ay mga commercial areas. So nagbigay po ng mga sound module sa bawat rentable space. Kung titingnan po natin sa plano, ito po ay mga rentable space. Number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So ito po yung sound module. Halimbawa po dito sa rentable space number 5, maglalagay ng isang sound module. At dito nakukuha ng linya kung maglalagay ng mga conventional na devices, halimbawa conventional na smoke detector dito sa loob ng rentable space number 5, ikakabit dito sa sound module. At ito na yung SLC nya, signal line circuit. Nakatuhog na rito yung mga sound module sa signal line circuit papunta dito sa fire alarm control panel, intelligent fire alarm control panel sa security room. So didiscuss na po natin itong single line diagram ng 41-story condominium building. Unahin po natin itong ito ay telephone telephone outlet. Sa bawat floor ay merong telephone outlet. At ang sinasaksak dito ay fireman telephone, yung telephone handset na mayroong jack. Ipa-plug na lang yung jack dito sa telephone outlet. Ang purpose nito, halimbawa ay may sunog sa third floor. So yung mga fireman pwede mag-communicate papunta dito sa mga personnel na naka-assign sa security room. Meron din ditong fireman telephone jack. So dalawa yung telephone jack. Ito yung kulay red na telephone handset. Pwede mag-communicate sa taas yung mga personnel na naka-assign dito sa security room para mag-communicate kung ano ang kailangan, kung ano ang nangyayari tungkol sa sunog. Dito po naman sa mga mula sa second floor hanggang sa 7th floor, ang ginamit dito ay mga addressable devices. Addressable heat detector, addressable police station, manual police station. So lahat po dito na ginamit sa palapag na ito ay mga addressable smoke detector from 2nd floor up to 7th floor. So naipaliwanag na natin po itong addressable. Pag dito nakadetect ng sunog, may naka-assign na address dito.
at makita sa fire alarm control panel kung ano ang address at ang description kung saan lugar. Yung address niya sa control panel may description kung saan ang location ng address. So ganito po, ito yung SLC papunta sa fire alarm control panel. Kung addressable po ang devices na ginamit, wala na pong module. Itatap na lang itong SLC dito sa yung home run ng SLC. Dito nakatap yung mga addressable devices. Ngayon, pagdating dito sa 8th floor, 8th floor to 28th floor, ito po ay may mga condominium units na. Kung titingnan po natin sa plano, ito ang example ng isang floor, 40th floor. Ito yung mga residential units, 4 na area, hinati sa 4. Residential units, zone 4, zone 3 residential units, zone 1 at saka zone 2 residential units. So dito po sa mga typical floors, 4 na zone yung residential units. Kaya ito pong mga detector na ito po ay sa isang zone at bawat zone ay mayroong zone module. Kaya po naging 4 itong zone module kasi 4 na zone. Hinati sa 4 na zone itong mga residential units. Bawat floor merong 4 na residential zone. So naipaliwanag na natin itong conventional devices ang ginamit sa mga residential units. Ito namang natitirang isa pang zone, bali 4 sa residential. Etong isang zone para sa smoke detector dito sa hallway. Dito po sa hallway na ito may mga smoke detector at ito po ay isang zone. Ayan. So, tapos na tayo sa typical floor sa residential units. 8th floor to 28, tapos 28 hanggang 41. 28 floor hanggang 41 floor mga residential units. Pare-parehas na po yan. 4 na zone para sa residential units, isang zone para sa hallway. Ayan, i-discuss naman po natin itong FCM1 module. Ito po ay field control module. Ito rin po, mayroon din siyang SLC. Pero ang sinusupplyan po nito ay ang
horn strobe. Ang tawag po dito sa horn strobe, ito po yung mga tinatawag na notification appliance. Ang ibig sabihin, pag nagkaroon ng alarm, kailangan kailangan magkaroon ka ng notification sa mga tenant. Ano ba, sa 40th floor, kung doon nagkaroon ng alarma, i-report ng sound module dito sa fire alarm control panel na mayroong alarm galing sa 40th floor. Tapos eto namang intelligent FACP, magko-communicate naman ito dito sa FC1 module, field control module. Ang purpose nito para ma-notify yung mga tenant na nakatira doon, halimbawa sa 40th floor. Itong horn strobe, ito po ay kombinasyon ng horn at saka strobe light. Ito pong horn parang busina ng bus, tutunog siya malakas para madidinig ng mga tenant yung nakatira sa condominium. Ngayon, kung ang merong nakatira na bulag o hindi niya nakikita, ito madidinig naman niya dahil sa horn. Ngayon, kung nakatira naman na bingi o hearing impaired, pero nakakita naman siya, bingi siya pero nakakakita, mayroon namang strobe light. Ito ay white light, intermittent white light. Patay sindi po ito, kaya makikita naman ito ng bingi, makikita naman niya ito. Ibig sabihin may sunog, so he will be notified. So yan po ang purpose nitong horn strobe at saka itong field control module FCM. Ito naman pong pressurization fan. Ang purpose po nitong pressurization fan, pag mayroong sunog, magkakaroon ng alarm. Halimbawa dito sa floor na ito, sa 41 floor, halimbawa nag-alarm, tapos nag-communicate na ito via sound module papuntang fire alarm panel, na-communicate na. Tapos ito namang horn strobe, nag-notify na yung mga tenant na mayroong alarm. Kasabay nito, aandar naman itong tatlong pressurization fan. Ito po ay nasa roof deck po ito. Roof deck. Tatlong pressurization fan. Mayroon din siyang module FRM1. Ito rin po ay connected sa mayroong signal line circuit SLC papuntang control panel. Sa pagkakaroon ng alarm, na-notify na, paanda rin naman ang control panel itong mga pressurization fan. Itong tatlo na ito. Tatlong pressurization fan.
located sa roof deck. Ito po ay kabaliktaran ng exhaust fan. Ang pressurization fan po, ang purpose nito ay para mag-supply ng fresh air sa mga fire exit pagka mayroong alarm. So kung ang exhaust fan ay palabas ang hangin, exhaust palabas, ito namang pressurization fan, papasok naman ito sa loob ng building ang direksyon ng hangin. So dito po sa mga fire exit, pagdating sa roof deck, nandito ang pressurization fan. So mayroong air duct pababa mula rito sa roof deck, pababa sa ground floor, mag-umpisa siya sa malaki ang cross-sectional area. Pababa ng pababa, paliit ng paliit yung air duct. Meron po siyang air outlet. Dito po lalabas yung fresh air para kung may usok, meron namang fresh air na matatanggap ang mga tenant na bumababa sa fire exit. Ito naman pong annunciator. Dito po malalaman ng mga nakatira sa buong condominium unit kung saan floor nagkakaroon ng sunog. Dalawang klase po ito, yung analog type at saka yung isang digital display. Ang ibig sabihin po nito, kung saan nag-alarma, lalabas dito kung anong floor. Kung 1 to 41, kung analog display, mayroong 41 na square, tapos may number. Kung nag-alarma sa 35 floor, iilaw yung LED light dito sa annunciator panel. So yun po. Hanggang taas po ito, bawat floor may isang annunciator panel. Ito naman pong gate valve supervisory switch at saka fire protection flow switch. Ito po ay sa Fire Pro. Ito po yung pipeline na pressurized. Pag nagkaroon ng sunog, meron siyang lalabasan ng tubig, bubugan ng tubig itong sprinkler. Pag nagkaroon ng sunog, lalabas ang tubig dito sa mga pipeline para patayin yung sunog. Ito po, sa isang floor ay merong main na gate valve. Gate valve, merong supervisory switch. Minomonitor po ito sa control panel gamit ang FRM module. Pinagbabawal po kasi na isarado ang gate valve na ito, supervisory switch, na mayroong supervisory switch. Kailangan po itong gate valve na ito ay laging naka-open para kung anytime na magkaroon ng sunog ay may pressure yung mga pipes ng Fire Pro. Hindi pwedeng isasarado ito maliban kung maintenance. Ito naman po yung fire protection flow switch. Minomonitor din po ito ng fire alarm control panel.
kung magkaroon ng pagbuga ng tubig sa pipeline, itong flow switch, mamamonitor niya ng control panel kung ito ay gumana, itong flow switch na ito. Ibig sabihin, pag gumana, mayroong sunog. Nakamonitor po yan sa control panel. So, sa susunod po ng video, ang gagawin natin, kung luluobin ng Diyos, ay yung mga detailed wiring nitong mga module at itong fire alarm system, addressable fire alarm system ng 41 story building. Kung luluobin po, isusunod na natin paggawa ng detailed wiring. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Don't forget to like, to share, and to subscribe to my channel. Thank you for watching.